good morning everyone. So ngayon, mamamahagit. Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take. Nandito tayo ngayon sa bayan ng Luna sa La Union. Yun! Municipality of Luna. At ngayong araw, pupuntahan natin yung isa sa mga pinupuntahan ng turista o mga riders tulad ko dito sa bayan ng Luna. Actually, maraming mga magagandang puntahan dito, pero yung Baluarte Watchtower ang pupuntahan natin. Okay? So ako nga pala si Papa Ram at let's go na! Yan, so nandito tayo sa Baluarte Watchtower dito sa bayan ng Luna, La Union. Kita niyo naman, ganda ng view. Yan na po ang ating model. Dito kung may problema ka, kung may break up ka ng girlfriend mo, pumunta ka dito kasi tingnan mo naman. Ayan o, ito nga pala natural pebbles yung mga yan. Madaling maligo, kaso nga lang pag maligo ka, make sure lang na kaya mong lumangoy. Kasi malakas yung dito, medyo malakas yung alon. Tapos, balita ko kasi dati, itong watchtower na to, dati, meron siyang crack, pero inayos na nila. Yan. Okay? So far, sulit naman ang biyahe papunta dito. And magandang view, tingnan nyo. Blue na blue yung dagat. Tingnan nyo. Boom! Boom! Ayan. Makataas ito. Uwi na ng uwi na sa Pangasinan. Trabaho ulit. Siyempre hindi mo na makikita itong mga to. Kaya dapat sulitin mo. Okay? Teka, gusto mo bang maligo? Maligo tayo, gusto mo? Ang sarap sanang maligo, kaso Maganda dito guys. Sobrang sulit ng biyahe papunta dito. Una sa lahat, wala namang entrance fee dito. Tapos, dagat pa. Yan. guys, andito na tayo sa Baluarte Watchtower. So, sa dami-dami ng napuntahan kong lugar, dito lang ako nakakita ng mala Paris style. Kasi, andito yung, ang dami-daming padlock na nakakabit dito. Nasi-symbolize daw yun ng parang forever. Para sa mga magjowa, ganun-ganun. So, ito, napaka-old na. Parang napaka-historical na talaga. Ang dami-dami. Ewan ko ba kung totoo to or hindi ko alam. So, yun, ipakita natin yung buong view ng Baluarte. Sige, tara. Prenup ang aking kapatid, ang aking sister-in-law. Yan siya. Mga bantayan ng La Union Luna. Wow! Kumusta naman ang biyahe mo? Ah, Sulit naman. sulit ba? Oo. At meron nagmamahal. Ano lang siya? Bilog lang. Ang gulo tong
Yun o, dito okay. Sige, sige. Guys, dito tayo sa baba. Baba ng watchtower. Yun. Yung stress na stress ka, tapos gusto mong kumawala kahit konting saglit sa trabaho mo, ayan, pumunta ka dito. Dito lang yan sa Luna, bayan ng Luna, La Union. Yun o. Yan guys. Woo! Sayang kung meron lang kaming dalang ekstrang damit ni misis siguro. Kasi sabi naman nila doon, tinanong ko kanina kung pwede daw, basta dito ka lang. Pero takot din ako kasi hindi ako marunong lumangoy. Diba? Nakaka-atik yung dagat. Sobrang linaw na. So yun na nga guys, sulit ang biyahe, tapos nandiyan pa si Mrs. na tagahawak ng jacket mo sa ride, sa pang rides. Okay, tapos ayun ang Baluarte Watchtower. Yan, boom. So kung gusto nyong, alam nyo na, medyo malibang ng konti, mag rides kayo pupunta dito, tapos enjoy nyo lang yung paligid, maganda, presko yung hangin, at syempre huwag nyong kalimutang magdala ng pang merienda. Okay? So hanggang dito na lang. Ako nga pala ulit si Papa Ramil.